guys! Good day! Today is January 24 at birthday ng anak ko. So half day lang ako sa office ngayon and pupunta tayo ng Camp Holiday kasi magsiswimming kami ngayon hanggang bukas. Tara! What's up guys? Ayan, papunta na ako sa barge. Maya-maya, sakay tayo ng barge. Pero, before makasakay ng barge, dapat dumaan doon sa counter para magbayad ng 10 pesos. Tara! Sarang I'll be sitting in the center para makita natin yung place from the road to Kamay. Mahirap talaga pag lambot eh. Hangak. Ganda ng pagkapawiran no? Sa person lang, bangag yan guys. Hangak. Bio guys, go ahead. Oh my god. Ayan, nasa barge na ko and we're still waiting for another passenger para tayo ay makalarga na and I'm so hungry. Yan
guys, don't forget to subscribe to my channel and like my videos. Marami akong mga videos guys. Meron akong mga reaction videos and wala pa akong challenge videos. If you want me to make any challenges like asking something about me, you can comment down below and ask something about me. And yung mga challenges, if you want me to do something with my friends, then I'll do it for you guys. Just drop a comment on anything you want me to do, ha? Para naman maging masaya yung content ng vlog natin. So ngayon, I'm still waiting, but time check is 5:35. Ulis ako sa bahay mga 3:45. Tagal pala. Rebina. Nan tayo dyan. Yan na, dito na ako guys. So naman, bye muna ako ng unboxing. Talaga ninyo pa Andremi, overnight. So wala sa dito yun yung taman? Dala siya po lang yan. Ilang dito? 100 sir. Dito lang. Balik ko, bawas ko dahil. Cheap, might be here. Overnight is 200 and later is 100. So 7 PM lang daw. 7 PM lang lang po. Thank you. Ulit tao. Hello. Ang lang room nila. Ito na ako guys. Prepare muna ako para makakain na. Ganun ang room nila. Living CR. Morning guys! Nakagising ko lang ngayon. Maya-maya, upupulo kami. Kasi hanggang 12 lang kami. And gagawa ulit ako ng reaction video. Bye! Hi! Ready na ako para mag-swimming. Tara, let's go! Hi guys! Saan ka na? Doon o. Wala pa rin tao guys. Punta kami ngayon sa pool area. Pag hindi kayo nag-avail ng room, hindi kayo pwedeng gumamit ng pool area na pang malaki, na pang adult. So kung gusto nyo mag-avail ng yung pool na pang adult, you need to get a room. Di ba, Day? Ligo mo dagat. Walang masyadong tao guys. Today is Thursday, January 25, 2018. And ayun sila. Ha?
Ganda ng beach guys. Tingnan nyo. Wow. Ito yung advantage. Basta weekdays kayo pupunta dito. Wala masyado. Ngayon o, Stas. Mama ko ba? Ayun o, Stas. Mama ba? Mama. Wow. Hi! So nandito ako ngayon sa may pool banda and maya maya tayo ay lalangoy na, pero hindi ko kayo masasama kasi yung camera ko ay hindi pwede ang dagat, pang ilalim ng dagat. I am using Canon G7 Mark II. So kung isasama ko kayo under the pool, may under the sea, so under the pool, patay kayo. Ayan. Time check is 10. So maya maya mga 11 balik na kami sa room para mag pack up kasi ito transfer kami doon kasi until 12 lang yung reservation namin. And busy sila kasi merong jellyfish, meron tayong bisita jellyfish. So maya maya ipapakita ko yung jellyfish, makikita nila. Yun lang guys, so I'll be back later. Swimming muna ako. Bye! Hi guys! Tapos na kami mag-swimming at maya-maya transfer kami doon sa labas kasi hanggang 12 yung check-in time namin. Nangyari sa mukha ko. Hello guys! Hello guys! Happy birthday! Ilang taon na ikaw? 4! Ikaw? 7 ka dyan. 3! Ang gulo dito. Inaantay na lang namin ng staff ng Camp Holiday. Baka maya maya punta sila dito para mag-ask if we can leave the place. Ayan, so mamaya i-video ko yung pag-transfer namin doon. Kasi ang cottages nila is walang bayad. Kasali na sa entrance fee. Okay? Hi guys! Transfer na kami dun sa kabilang cottage. Ata banda! Ha, banda taday! Balay-balay! Tara! Hi bird!
Uli bayad rin, uli bayad. So maya out na kasi nag-edit na ako ng video. Ayan, hello mga koy. Ako ay nasa Camp Holiday ngayon at kami ay nakatransfer dito. Yan yung aming tinransferan. Galing kami dun sa 118 na bahay. So maya kami ay uuwi na para tao dyan, makapahinga. Bisit Tagalog. And ayan, so mamaya babalik ako pag nasa bahay na kami. Okay, so teleport kami. 1, 2, 3. Wah! Hi guys! Uwi na daw kami. Ayan, kami ay uuwi na po. Bye-bye na. Bye-bye. Uwi na kami guys. Mamaya try ko to edit. Pero baka unahin ko yung mga reaction videos kasi madaming nagre-request para ma-post ko na agad. Ayan, balik kami mamaya, ha? Wala ko naka-record. Pauwi na kami. So 5 years old below, walang bayad. Saan tayo ng barge? Yung sinakyan ko kanina. Video! Baga na siya now.